kapit ng ano. Pirelli Angel. Pirelli Angel ng Katara Tire. Kapit. Kahit basa. Pangking mo sa basa. Tumakapit. Hindi na dudura. Yun lang. May kamahalan. Pero safety ka naman, oh. Kahit higa mo sa kalsada, talagang kumakapit. Dikit na dikit. Parang malagkit. Click to click. Honda. Gundang Honda. Gundang Honda lang. Gundang Honda lang. Tulad yan, oh, bata. Oh. Nagpreno ka, kahit bata yan, didikit. Kalsado. Talsot. Bolt. Horti-horti. Horti-horti. Ayusi-yusi lang. Ano? Bulubundukin ng Cordillera Mountain. Enjoy the ride with care.